hindi nag-automatic pag-on yung kanyang auxiliary fan motor kahit sobrang init na ng makina. Okay, so ang nangyayari, nag-overheat siya. Ang ginagawa ng may-ari para hindi mag-overheat ay palaging naka-on yung kanyang aircon, kasi kapag naka-on yung kanyang aircon, sumasabay sa pag-ikot yung kanyang auxiliary fan motor. Alam ko maraming makakarelate nito mga baynoso, kasi baka isa rin to sa problema ng inyong mga sasakyan. Yung unang chinek natin dito mga bayno, itong kanyang engine coolant temperature sensor. Ano ba ang trabaho ng engine coolant temperature sensor? Ito yung nagbibigay ng data papunta dun sa ECM. So sinesense niya kung gaano kainit yung coolant temperature ng makina para malaman ng ating ECU na kung kailan niya papaganahin yung ating auxiliary fan motor. So kapag na-reach na yung tamang temperature, specified temperature, magbibigay ng supply voltage yung ating ECU sa ating auxiliary fan relay para paganahin yung ating auxiliary fan motor at nang hindi mag-overheat yung ating makina. Gamit yung scanner natin ba mga bay, puntahan natin yung data stream. Ito, ayan. So kung makikita natin dito mga bay, negative 8 degrees yung kanyang data. Ibig sabihin mga bay, abnormal. So wala na tayo sa Pilipinas kapag negative 8 degrees yung mababasa niyan. Sobrang lamig na niyan mga bay. So dyan pa lang nakikita na natin na may problema yung data na binibigay niya doon sa ating ECU, kaya hindi nag-automatic yung fan natin.